May wallet mo pa? Hindi. Awan. Tingnan mo 7 and 9. No, sweeter.
Siya na.
natanggal yung hilo ko. Gray wash hindi. Shade, yung shader. Ito na. Ito.
Blue. Hello? Dito ba daw? Totoo yan, bro. Totoo yan. Totoo yan. Oh, Ilang ang karat. 80. Magkano bilhin yung papa mo? 2.7. Ha? 2.7. Wow, ang bigat siguro. Tayo na, nawala yung lasing ko. Hindi ko naman didapit sa pinakataas eh. Next to. Balat mo. Ah, Next. dito may masakit. Dito sa taas. Sakit yan. Oo, sobra. Pero dito sa baba, okay na. Ito, next mo. Dito sa likod, sa next month, sas ka na. Yan o. Iba ano. Hindi iba yan dyan. Iba pa paano. Or sleep mo. Nilata pa ano. Parang gusto ko matulog Saan si eh. Kuya? Sa labas mo ng giyos. Break time. Pwede ba mag-vape dito? Hindi pwede. Pwede. Dito mag-vape sa tao. Si Shades pa yan, di ba? Pwede mo ba? Hindi sa may malaki pa. Malaki. Sa may silver. Sige. Yung juice pa. Hindi sarado. Sarado. Si Shades pa yan. Depende sa... May shades pa ba yun, Kuya? Oo, shaving pa po. Mga ilang oras pa. Sulit lang po yan. May kasunod pa siya kay Kuya. Wala, talog na yan. Susunod na yan. Pero okay naman ito ang basahin. Basta yung binibenta namin gamot, lagyan mo. Lagyan mo muna ba ano. Sa akin kasi sa akin nun, yung tato ko dito nun. Binasa ko wala naman. Basta lagyan mo ng ano. Ako nung kalimutan ko. Kulang pa yung shading niya dito. Dito sa taas. Salamat. Ito. Nawala nga yung lasing ko yun. Nag-aantay lang ako eh. Basta Kuya. Ayos lang. Ano pa? Okay lang dito kaya, babe.
Gusto mong balak yun. Hindi na pala po yung buwan ko. Mukha na buwan. Marami na buwan. Sa Maroto ka. Ano, magkanyang photo. Kuya, magkano daw po yung portrait? Dito sa mga. Parang ano. Hindi ako nagpo-portrait eh. Pero pinapasa ka sa kaibigan ko. Magkano mo yun? Mas 6 to 8 siguro. 600. 300. Pag nabasa yung hindi na sakit. Babakbak pa rin. Pero ano boba? Ang ano dyan, ano yun? Pag nag-nag kape. Sa atin ay ka din na bumakikita. Si Ika. hindi pag bumabalik na. Kung nakita niya lang kasi ni Peggy, pero yung parang hindi niya. Kasi magpapagod na dito. Ay, mag-check mo lang naman yung nakapagod. Baka naman siguro itong buong kwarto ko yan, ha? Tinanggal niya ng mga pwede. Akin naman talaga. Wala Pero na. diba natin na dalawang bed dito? Yung kapatid. Kasi ba, may pari. Hindi naman. Saan lang? Araw-araw ko lumawag pa sa tumutuli.
nadugdog dito. Siyempre yung puti, malaki. Ito yung mga request. Kaya yun yung mga nila dito. Alam naman ako ng mga business. Ano sabi mo ba? Kapag pinupulitan ko na, pinupulitan mo lang alam. Kaya ang pagbagot ko sige, kaya di na ako kasi naman, pwede ka saan. Dahil naman pwede ko na ako. Para kang hindi ko na din. Sino bumulong daw sa ng paliwagan? Utang yung pera, utang niya yung sila. Kasi sabi nga naman, walang na, ha? 800 lang na ito. Is 20 pa. Walang 8. Kasi parang sabi lang ang sa ating mga kita at parang kasi 800 na daw sabi niya. Laki ng ano, mas dulo. 10,000. Hello? Opo. Opo. Madugo. Ah, Minum 200 siya, lang naman shaving. po. Kaso, Di inano ako ko lang may kasi hindi siya talaga. nakikipag-usap ng maayos. Alis balat ko. Tapos siya. Sakto lang. Parang Ah, kinikilig. magdadalawang buwan na rin kasi. Pinacover ako. Ayos lang naman sana kung ano, Ah. kung nakikipag-usap siya ng maayos. Eh, Nabura kasi ito yung niliguan ko eh. Oo. Okay lang naman.
Huwag mong mag-alalahan, ayaw ko lang naman na may taong nanlalamang sa kampo. Ay yung 200, kikitain ko pa yan. Walang problema yan. Kaso, makipag-usap siya ng maayos para naman ano. Kasi pinagkatiwalaan ko din siya eh. Hmm. May nakasama ba doon? Oo. Sige, hayaan mo, tatanggalin ko din naman yung pagkaano. Gusto ko lang naman siya makipag-usap ng maayos. Pero lang yan, kaya kong kitain yung 200 na yun. Hindi, walang issue sa pera. Ang gusto ko lang naman sa kanya huwag siya manlaman ng kapwa niya tao. Sige pa, wala akong problema. Mga laman kaya alcoholic siya nalagdag. Ganito ba ito? Hindi pa rin ito ako.
Nagtanong ka, baka sasagaya sa tatay pa uwi. Tama yun, nasa kapag pa uwi kayo. Kakalit. Umalis pa kayo. Ganun din lang sa araw. Ano nga, makakain ka na ngayon sa bagang ko, di ba? Meron. Meron din sa hair yung mga gutuhan. Ito, hindi ka pang balikan mo yung mga 2 hours ka naman, di ba? Mga 2 hours yung kanya kuya. Ito? Hindi, ito. Dito. Ano ba yun? Pwede. Ah, Tumapapapagyan tayo. At tumapapatuto. Iiyak ka dyan. Sorry yan. Tuloy na siya. Para alam namin kung ano ang sa namin. Oo, hindi tatawag mo. Pero yung cable. may isang oras. Sa gabi. Oo, may oras. Pwede kumain ka muna. Ikaw naman ang sunod. Pakondisyon ka tayo. Kain to. Kain ka muna. Pero siya ang sunod dyan, kuya. Oo, wala. Kasi ano ba? May pasok kami, may pasok si mama niya. Oo, siya ganun ba ito? Gawa ka rin. Yes, yes. Kailangan ko lang talaga si kuya. Patuloy ko yan. Nagsa-studio ko yan. Nalilipat kasi ka ng alcohol kaya nadadali ka nila. Altos po. Salsa. Libre lang kasi. Kaya na. Para walang bayad sa bahay. Tingin pa ako ng mama ko. Accommodation. Ano po? Ang ano ng company, sagot na ng company. Kasi naman mag-stay ako sa bahay na magbayad pa. Ayun. Ayan, magpapinpin, dito na babayad ako lang. Nagilalaki na ako. Mga 19 years old kaya tinatanggap mo dito. Ha? 19 years old. Na. Trabaho. Oo. 19 lang ako kaya. Sa mga dyan sa Grand Portlet, sa mga tinatanggap na. Saan nga nagtatrabaho? Sa business day po. Ang katabi po ng billionaire mismo. Yung club po na billionaire. Kasi pagbata, ano, kahit mas mababang din, Oo, kasi bata lang naman po. Pero kung may pamilya na maghahanap ba talaga ng malaki? Pag 2,000, okay lang. Aso ko iba hindi pa na ako kontento eh. Kahit ako hindi pa kontento sa 2,000 eh. hindi naman talaga. Parang, Pero kung libre accommodation, no? oo, solid yun. Bibili mo ng pagkain mo. Kung sa hotel naman, minsan libre din yung pagkain. Oo.
Sa akin po, libre po. Yung hapunan, agahan. Pwede ka rin mag-uwi sa bahay yung pick up. Kasi ang pangit rin yung pagkakaan.
Dito. Sa baba pa. Sa baba pa. Hindi pa tapos yan. Ayaw ko nasa mo. Pupanasan ko. Dugo. Kaya, ganito talaga. Kahit nandito ko, ang dugo yun. Nagilong ko kasi.
Basil. Kaya magkano kung guhit lang dito? Sa may liit isang dito. Guhit lang siya.
dito muna. Ayaw ko na ba dito kumain? Hindi pa ako kumain sa labas. Ayaw ko nga pala. Ramadan na pa. Mamaya yung gapi pa kayo. Kaya nga. Dito sa labas Take pala. out lang muna. Ayun na lang muna sa labas. Ayun. Kaya ko na yan. Kaya ko siya. Kain po. Kaya tayo kayo ah. Kain. Bigyan niya natin sila. Kuya, Sige lang, sige lang po yung dami kain. pa na dami ko. Kami kami hindi makapagpapag ko. Yun lang pupunta na ako. Ako sa kanya, tinatanggol ka, ano lang pumunta? Ilang? Ayos eh. Ay, paano na gusto ko? Ay, naman. Ay, ngayon. Hindi ko sa'yo kung dito. Paano na? Hmm, Magkano? 25. Ilang peraso? 12. Gawan. Hmm. Sige po, tapos ako eh.
Sungit. Amo ang nakakaot. Bakit na mag-diet eh? Masama siya. Kaya na namin buwan. Buwan lang ako. Kasi baka mga lang eh. Kasi mas nataksin ako yung buwan. Black gaya. Ano nyo pala observe na dito? Bakit pa kayo na ito? Pinagbabay niyo. Ano yung mga nasa? Ano? Siyempre gray. Oo, sino gusto? Ayan, umamanin yung kamay ko. Manidi. Kakasipin. Tagal eh. Dito. Dito yung masakit eh. Taas. Nakabahiya ka dahil sobrang. Sanay na yan, ang dami yung bako. Hindi yung shaving dito. Hindi na dito ang pamatata. Ba't ganyan din? Dito masakit eh. Taas. Oo. Opo. Tsaka dito masakit. Kasi nga, dito nga yung portion mo. Opo. Sanay naman siya nasasaktan. Nasa all. Magbultak ka. Mas masakit pa rin yung pinapalit ka na. Bakla pa. Sa bakla pa daw. Lapit na lang. Konting tiis. Parang yan, ang ano na, pagaling na. Oo. Kasama na lang Siguro yung kung petroleum. ako mag-teloys. Magkano yung ganyan? Ha? Kapan? 4? Okay na naman. Tropax yun. Ah, okay. Dapat minimum
Bad na yan, kuya. Kung sa iba, mahal pa yan. Ito lang po muna inuna ko kasi yung dito po, iba naman. Parang Si kabila. Sasuke naman. Sasuke Mas naman. narap na Parang dito. isang ganito. Sa kabila yung Parang malaman ano, naman. ano. Si ano naman sa kabila, si ano yun? Takashi. Yung Obito. Yung ito. Maganda kasi kung anime, parang ano lang siya. Sobrang passion. Si Obito. Sino ang babae? Sakura. Ako lagi. Ano pa kayo yung local mo? Maganda rin yung sa ano, yung sa One Piece, no? Oo po sila Luffy. So, maganda yun. Galing din yung sa One Piece. Trip ko nga tayo patatol dito sa Buhit. Dito sa maganda kasi dito. Maganda ka. Ano pinamaganda sa anime? Ano na lang ulang kuya? Dito na lang po. Saka yung shaving medyo dito. Kalahati. Kaya pa. Ang sarap na matulog. Hindi natapakan kasi. Ang tapos kayo kung galing ko yan. Ay, hindi pa po ako nakakatulog. Alas 4 po kasi uwi ko ng umaga. Nakaras kayo. Ano, alas kayo kung galing ko. Ano dito rin ba kayo? Oo, sa ilan yan. Sarap. Kaya pala sa atin. tumulong. Lasig na. May pasok na yun, last night. Papasok yata yung bandira. Ano, di ba? Ah. Ha? Anong? Sa Weston yun eh. Western Factory. Weston Factory. Mm. Mm. Mainit pa yung pagkanta. Mm. Ano? Ribbon Building. Nasa taxi ka na ba?
Kasama mo si ano mo? Kasama mo? Jabri. Pakri. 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 Basta sabihin mo pakri. Pakri Westone. Yung bar mo kuya. Kasi may Weston din doon. Oo. Tapos harap ng Weston yung Raven Building. Oo. No. Kulay white. Basta sabihin mo pakri Westone. Hindi tinanong siya kung shade Oo. May black white. Pakri. Basta sabi mo lang factory, alam na yun. Ang kulay dyan Sasabihin mo mismo Na? sa ano eh. kulay dyan. Orange. Nasa taxi ka na ba? Oo, di siya na. Nasa taxi ka na. Bigyan mo cellphone doon sa driver. Hello, kuya. Can you transfer to the West Zone supermarket in Factory Satya? Hello? Yeah, but because there's a lot of West Zone here, so the landmark is the factory close to roundabout. You know the factory? Fakre. Factory. Close to roundabout. Satwa. Factory Satwa. Okay? Near to Big Mosque also. Satwa. Okay? Okay, thank you. Dati pa aya-aya ka pa, ay, hindi ka na nag-aya sa amin kumanta.
Kaya parang umiiyak ka na. Ha? Parang umiiyak ka na. Alanganin siguro te. Namimilipit lang ako sa pulso kasi. Oo nga. Sarap lang eh. Pero okay lang no. Okay lang eh. Pagkatapos naman yan. Siguro si Kuya po rin mag-drawing. Talent lang yun. Pag nagapa ka na, galit na galit yung mami. Plus plus ang tuhod mo. Yan. Ah, meron kasi sa taas. May ulo. Tapos na. Ayan. Ayan. Sige naman po sa tissue, please. Thank you.
simula na sinabi ko, okay lang. Tingnan mo muna lang sa akin. Hindi naman nakakalimutan na yun. Sabi nakabuong ganito. Hindi, oh. Ito lang po. Ang pangit nun pag Nililipat siya pag ano, dito. pwede mo pa magpagawa ng purple ito. Tapos na. Ayun ang pa-upload mo. Na-upload mo. Sa YouTube. Live din ba yung sa YouTube? Ay, live. Meron pala sa YouTube natin. Sa YouTube mo rin pala dito sa pansin. Gusto ko sa ako ang pag-ano doon. Sinabi yung ball ko dito. Parang picture lang. Hindi pa guys lang. Yun mo. Lupay? Ano lang po, may lang. Ako. Sabi yung kamay mo ba yan? Kasi ano nga dito. Sino pa lumulpas? Yung nagsususo guys. It's finished, man. It's almost finished. It's done now. Hello? Yes? Finished now? Okay, I will come there in 30 minutes maybe. Okay. O, di ba kung ano, hindi, tapos tingin mo nga naman, tawag ka pala ito naman. Ha? Mag-ano? Ha? Ba? Ay, Wala lang sigurong tsaga yung buhay. Hello, red ribbon, ribbon building. Nasa Quezon ka na. Sumawid ka. Tumawid ka. Tawid ka, may makikita ka dong rebo. Hindi pa po. Hindi pa makikita. Basta magbasa ka. Sabihin mo sa ng ribbon building. Sa likod nun doon ka papasok. Sa third floor, 302. Basta nasa Quezon ka na, di ba? Magta. Kasama mo ba si Magta? Magtanong. Magtanong. Where's the ribbon building? Yeah? You always carry Magta, okay? Third floor, 302. Sabi mo, Sa harap. Sa kabilang side, tatawid ka. Oh, tapos, magtanong na naman. magtanong ka nga. Ako na rin na. Kaya naman sa pagsabi mo, dahil parang natin, oh, basta lagay ko. Ganun. Tapos, Nakakaawa din ako. Sarap ng tulog mo yan po.
Uminom ka ulit ng gin. Siyempre, para lang. Na? Pero hindi na ako masigyan. Malapit na. Malapit. Hello. Oh, pasok ka doon sa may likod, sa likod banda. Oh, di ba may makitagang hagdan? Akyat ka, 1, 2, 3, 4. Sasalubungin ka lang naman. Dito po. Bye-bye. Ay, ito daw susi ko eh. Yeah, susi. Napatagulin mo. Dito din kasi, ano naman yung section na ano. Okay na yan? Ito tayo mo. Sakit nga. Nakaraw lang yan. Igaganon ko. Ito ma. Ano ba? Andiyan na si Ma. Andiyan na si Ma. Sabi ko na naman. Bakit na nandiyan si Ma? Jagas. Sana all. Okay na to ba yan? Ano dyan pala? Ano dito na ng duwa? What is
Oo, gusto ko para naman mga ano ang polvo? Sa next day ako. Ang polvo. Kita, salamat. Dalawa. Ba? Ito na ko yan. Yan, mas kumain. Kain pa ko. Pati pa ganyan. Pag-dito. Oo, ganyan lang. Sa pwede. Ano ka? Ganun ka lang. Ganun talaga. Si Banay si dito. Ay, sana nagawa si... Tubig yan, be, oh. Lagyan mo sa plastic. Tingnan mo. Nagpapatanong pa nga how much daw siya party. Order lang ni Ma'am Jidan na nag-order ka? Babayaran mo. Kuya, itatanong ka lang. Masakit daw ang balakang nanganak. Parang hindi makaipang. Kaya ko doon kagabi. Saan sa kanya yung napunta? Makaupo dito ah, parang... Asa si ano? Kaya kamusta naman kayo dito? Uy, patagal din na parang isang taon na din ah. Pumunta tayo dito? Oo, magigit sa taon. Birthday kami daw. Oo. Ay, nagbago nga din yung ano nyo kuya ah. Yung place yun, di ba dati dito sa likod? Oo, sa kwarto. May ano talaga. Ano ba tatanong? Pagkasala ng bahay, punta natin sa tanong.
Hindi mo na mamiss. Hindi na ako punta kayo kung ano na. Sa sunod ako magpapasa. Iisipin ko muna kung mukha ko. Para maliit yung braso ko sa mukha ni Mary. Hindi mo naman din lalaki yan eh. Pero di ba sabi niya, hindi ba siya nakapag sa lalaki? Wala, dito na lang. Pwede rin dito, kasya naman yun dito. Pangalan ni Chari. Chari. Dito lang mo lang. Tapos pag naging di mo kasusunod, Chari ko. Nakalagay ako ng TY. Charity. Ngayon kung nangyayari pag nag-break kayo, cover up. Hindi. Hindi nga eh. Hahanap siya ng Hindi. charity ang pangalan. Chari lang muna, Chari. Tapos pagka nag-break na kami, nag-drawing ako ng simbahan. Charity. Charity daw ang tanga rin eh. Kung nasabi mo charity. Ako nung una yung initial ng parang yung doon ako dito, pwede cover up ko. Tapos yung dito, cover up ko ulit. Kung ano nang kumover ka na naman kumover. Kaya no, sana ilalagay na naman niya si Sino? killer. Hindi ako. Lagay mo na lang killer. Para Hindi, pero ano. Pangit pag maglagay ka ng pangalan ng jowa mo sa balat mo. sinend mo Sabi? na kuya yung ano. Oo, pangit hindi. Yung design mo. Break time kasi po. Kasi si tayo matapay. Nag-load ka? May 200 pa ata ako. Yung sinabi niyo maganda ang laro. Naka-plan ka na ba? Hindi, meron ka dito. Nakapunta na ba kayo dito, Naka-pre-pre? be? Para ano? Wala yung wifi dito. Nakamuha na ako. Meron ka dyan. Tindaran, balik mo. Balik mo saan? Ibalik mo sa... Ano wala ka sa taas? Wait lang. Ayun. Ayun dyan, saan? Ayun mo. Ayun mo. Wala akong password. Try mo nga mag-QR. Kaya sa may QR ka. Uy, mag-code ka. Oo, may ko. Oh, ganun mo nga at makikita na malalabas yun eh, bago mag-connect, di ba? Connect na. Disconnect mo muna. Disconnect mo muna. Malalabas yan eh, bago mag-connect. Bayad naman siya. I-forget mo yun. Ay, mag-ano ako ito. I-forget mo. Ah, wait. Ayaw ka sa ba? I-forget Dadalik mo siya ano eh. sa'yo. Ayaw kaya ito ko sa QR code yun lalabas na nila. Dadalo siya. Buka na Bernie doon. Tinapit ko yan. Gano'n yun. Hindi pa ata kumain si Kuya. Kumain ka na Sige ba? lang. Kumain ka muna po. Basta po yan. Ay, hindi pa patatapos. Hindi. Pakpak daw kuya para tatapos para may pagbuo. Sinad ko sa WhatsApp mo kuya ba? Yung ano.
sa'yo. Ano ba sa'yo kasi? Hindi, pakpak lang. Siguro ka din. Patingin ka. Sa araw pa lang, mag-dry ka na agad. Anong dry? Maka-dry? Ay, hindi. Yan, Dito. yan ang kanya. Ang gabi, fresh na fresh ka namin iniwan doon. Nagabihan na nga. Ay, bilasa ka na nung dumating. Rin? Printer? Ba't yun ang gusto mo kasi ng Peter? Papangit mo. Ano naman po yan? Siguro yung makapalit naman to. Correct nga naman. Hindi yung Ay, mga ibon. Eh, gawin mong ano kuya, gawin mong chrome. Yung pangit ng ibon. Ano Ito maganda sana dyan? gusto ko Tutubi na ano. lang. Kuya na. Tutubi. Kuya, kung ipagawa ko, pa-cover up kaya to. Hindi ba? Gusto ko naman, parang lang ang kanang napakalaki. Hindi kasi syempre, tingnan mo yung design niya, di ba? pwede naman. Pwede. Kaya kuya. Ano naman? Isa-isahin ko lang muna para hindi ako mabilis lumipad. So, sana pili. Okay. Lulipad ka na. Patingin. Lumilipad ka lang mag-isa. Ito sa ano ko pag ako dito. Ito, oh. Yan. Ito na. Kasi Tabi dyan. Ay, sorry naman. Sorry po. Nakatabi dyan. Tapos uwi ka na. Ay, Tapos uwi ka na. bakit ba? Saan ako pupunta? Hindi pa kami uwi. Uwi namin lagi na ng araw. Okay lang. Kaya mo. Ano ba? Hindi ko magyaya ng uwi. Nambay ka na sa Nalasyete. Sige. Kasi may papa. Sabay nyo na si Margie. Ayaw, gumana ng Jollibee. Hello ka? Sabi ng video ako. Please yung ATM ko. Meron yung buwan. Pagka magpo-post, sana itatagong ko. Ay, hindi na ako natapos sa Ayun, Facebook. Huwag ka mag-alala. Galing naman nito, di ba? Ang nakakasuko na. Bakit ba? Start na lang naman na lang. Ay, magagandang design mo kuya ng bago na bawat. Ganyan lang din naman. Pwede, infinity. Depende sa'yo. Pag okay yung takbo niya, papalitan ko na ulit yung ganyan. Papalitan ko, may bilang bago ko yun. Yung may bago kong MI. Gawa na. Bago ka naman nung nagawa na si Chole. Huwag mo ano yung kakampi yung susunod. Sabihin ay nagawa na yung una niyo, iwan niyo ako. Diba?
Kuya, magkano daw pala ang barcode na tattoo? Huwag mag-barcode kasi mahirap talaga yung linya kahit sinong artist yan. Hindi. Ba natanungan natin yan noon? Kung sa barcode? Ano yung ipagawa niya, yung QR code? QR code, kuya, nag-ano ka? Ano mababasa kaya? Dali, ito kayo si mami. Ang sabi? Parang ang babaling. Naalala ko siguro. Pagdating naman doon, may nakapunta, tatayo yun. May naglalaro doon? Madami? This one daw, kuya. Sandaan. Kwenta nga lang eh. Ayun nga. Dito yung maganda. Pwede. Kanina yan. Yes, ma'am. Ayun ang print. Nag-print ko kanina. Ang buo. Ayun. Walang pink. Ito ang printer niya. Ano para ba? Ano ko sila siyang gawa? Natakot ako. Takot dahil. Pero nung ano si Ash, ano talaga kami ako na nag-uusap nito? Okay pa rin kayo ni Ash ngayon. Alam niya. Oo, alam niya. Paggabi nga ng message ko siya. Buti nga pala yun, ang message mo. Kami hindi. Hindi, kasi di ba nag-video call kami that time. Tapos sabi niya, ano, sige, okay lang. Ano, mag-contact kami, narinig ko din naman. Nag-check nga ako kung sino online sa email. Kasi that time, nakagpuso ko muna doon. Pag kila mami kami, huwag kang mag-ano ng Alam mo online kasi walang net to. Tumawag Hindi ka ka. tumawag. Ay, anong oras na yun? Iniisip Ay, ko, natulog pag ko kayo. gusto mo umuwi doon, tatawagan mo kami. Alas 3 na yun, alas 3 na yun. Stress na rin kami na tulog. Nagawa pa kami ng dinakdakan. Sabi ko, uuwi ka. Kaya nga. Kaya hindi ko Binaba pa nga ni mami yung isang phone. I-testin niyo muna si Chang ng 1 week. Nasabihin ko naman doon eh. Kung ilang ano, kung may ano ka, may warranty. Warranty. Paano gumana ako for example? Bakit hindi mo pa mapangalan?
for is lang. Hindi ko magkakaroon. Pansit yan. Saan ba yung pansit? Hindi, di ba nagyaya yun? Mag-ano sa doon? Sabi ni Jennifer, kumain na kayo dito. May take out Hindi na siya kayo. naman na nagsabi. Ano sabi, di ba sumapad siya makakatagal sa dito? Wala na to eh. Wala to. Ay, tara be. Kasi nagsasara ang shop. Hindi, sinabi ko naman tayo. Ah. Okay lang. Nasa labas din naman ako eh. Nasa labas ako. Hindi naman. Hindi ni si ano, na si Bernie magpapatato. Sa braso. Sa bilat. Hindi. Ganto. Ilapit mo nga, Ben. Ayan, oh. Ilapit mo pa. Dito na lang, oh. Ah. Tapos ito, oh. Ayan, ganda. Ano nakapwesto na. Ayaw ko. Tutok ang langgam eh. Yung tutok lang ba? Meron pa, safe pa. Ayaw ko. Papamit ko ang balak ko. Hindi naman. Ay, sir. Adik na tumulong ko sa tato eh. Maganda ka dun. Hindi. Sorry, maganda ka dun. Bakit? Ano naman ginagawa dito? Ano yan? Tisbo. Ay, ganda. Ganda yan. Pero maganda. Nagpatay na pala ng baboy. Dito na mo, oh. Hi, Mako. Hi, Mama M. Mama M, kamusta po Mama M? Mako.
Kamusta po Papa Ed? Kamusta si Papa Ed? Nagpagupit na. Saan pagupit? Kailangan ng mga manunulungan kailangan yung Good afternoon po ating mga laspag. Mga haggard na May alin ba dyan? Hi, Era. Ay naman si Shirley. Ang gulat lang. Hi, Miss. Ano kinain mo kagabi? Hi, Claude. Hi, Jamil. Sana ano. Malaki? Hi, Jamil. Hi, Bezwa. Please keep moving north. Sorry. Ganito ka. Hi, Oo. Ilang kilo ba? Nakita mo naman na daw yung kanila. Kasi ano, oras na baka magsara niya siya agadan niya. Aalis na kami, Nay. Hi, GNA. Aalis na kami kasi kukunin namin yung scooter. Okay na nga. Sabi ko eh. Kinumusta ko lang kayo. Hi, Sige na, Nay. Bye-bye na. Kiss pa, kiss mo. Okay. Ito gabi tao, may alin ba? Hi, Jeff. Hi. Nagkaano ako. Ay, oo. Ha? Nag-going na si Kuya. Diretso na kayo mga kamamaya ka na, Mami. Oy, Mr. Jan. Dinuro. Ano daw? Artist. Ay, didrawing na ni Kuya. Kasama ba yung word? Kamusta na Hindi po? na. Kala ko sa Days. Bernie, may aircon naman pero pinapawisan ko. Ang galing, no? Sabi ko na, magaling. Magaling nga siya mag-drawing ko. Iba talaga kuya pag ano ka tattoo artist mo. Ayun lang. After 3 days. Hindi, nagpaya lang ako. Kaya nung nagtayang ha. Ay, Manuj, wala kang pasok ngayon? Uy, Bea Flores, miss ka kami. Ay, Mami Lance! Ha? Kamusta naman? Kamusta yung dalawang araw na hindi tayo nag-usap-usap dito? Hindi, wala pang tapo yun. Pag ano ng dito, itin na ako. Mami, dito kasi ako sa sa tattoo artist. Patato kami ngayon. Pakalagyan na ako dito, kuya. Patato kami ngayon. Ganda. Mami, mag-aalauna na dito ah. Then, napanin. Tsaka day off ko ngayon. Di ba sabi ko mabalik ako mag-live Saturday? Ganyan pala ko, Bernie. Nagpahinga ako Bea Flores. Nasabi ko sa inyo last time. Magpahinga ako ng Ay, 2 galing. days. Pala yun. Meron pala yung sa loob. Oo, sana ulang natin pa nito. Hindi, nagsabi na ako, di ba? Kaya nga muna. Hi, love ko, Marchie. Ano si Jerry nagawa mo? Saglit lang yan, be. Mami Lance, kumain ka na? Hindi, yung shading na Hi, Calvin, Cam. Hi, Kitty. Kulang kanina, mga tiktokers. Nakanta ka na naman? Ano yan? Mag-ano ka hindi dito? pa laro? Oy, i-tiktok mo dito yung kay Kuya. Kaya nga, ipaano ko. Kuya, okay ba na iyan ako kayo sa live? Maraming viewers ako dito sa Twaden. Mami, what? Wala, ano kinakausap ni Lisa dyan? Para mamaya. Mamaya na yung draw mo. Bakit? Paano yan? Sige, mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Umawa ka sa hagdanan. Pwede ka mahulog. Hi. Hi. Hari. Basta maling tao. Kinikilig ka nga doon. Maling tao ba yun? Eh?
Bakit? Sabi ko sa'yo, mag-uwi, connect yan eh. Ay, ganun laki pala niyan. Nakampak. Grabe ba? Hindi ako na Sige. Sige, sige, litan natin kuya na. Hindi pa syempre, nakakagulat ba? Malaki na yung ano niya. Kasi, Ano alam nga naman mag-ano siya, ang laki Gusto rin yata ng balay ko sa Pilit Matalang. Anong yaw yaw? Ganun sinabit na nanghuli Hi, sana ako didn't nung maliit understand na what ano you're, dun sa ano. Kakain daw siya. Hi, beer. Hi. Baka sa event sila ni Ash na yan. Di ba may event sila pag Saturday? Hi. Hi, beer. Ayos na ito, sabi ni JC. Baka hindi siya busy. Ganda. Hi, Wangi. Sa comment, Songhi Code. Rin na yan, ito kulay. Bia Flores, thank you for Sukatan kita. commenting. Thank you. Sa gusto magpatato pala, ito kami sa ano, ha? Sino po shoutout from Canada? Shoutout po from sa mga taga Canada. Hi, Songhi. Songhi po. Hi, Zafar. Mami, ano sabi mo? Ayaw mo siya. Siya magkatuta. Hindi, ayaw. Hello po sa mga taga Canada po. Kamusta po kayo Ganun dyan? daw pag-uwi. Sino yan? Ayaw sa iyo, sa'yo. I'm fine so far. Ay, ganda, mami. Sino na sumali? Ganda siya. Yeah, ako yung sinugid na take mamaya. Ba't saan? Magra-raffle ka na mamaya? I'm here in Tattoo. I don't think ano? Oo nga, Albert, uwi kamusta? Ganda siya. Maganda. Hi, Zookeeper. Hi, Miss. Ay, kuya, ano ba ako lang? Ay. Ano ba live ako, kuya? Sorry, kuya. Di ko Sige lang. Live kuya sa Facebook lang? Sa YouTube? So, marirecord ko sinasabi ko, kuya? Marirecord ko ba yung sinasabi ko? Ayasin, may mga natutulog pa. Uy, ang hinay ka, no? Eh, ano mo nga siya? Ang ano lang talaga. Di ko pakita mo nga siya sa live sa ano, sa TikTok. Palay mo. Sasaktan niya sa gano'n. Kuya ko lang ba? Pinagpalit ka. Makita ko siya sa TikTok. Dami akong viewers din sa to. Babawas na? Ayan. Ito babawas? Mami, ba't naglalag? Mga 3 hours. Where are you? Hindi, okay. Wala. Hindi ko siya muna. Ikaw mamili ko mapatano. Kasi nauna yung kaibigan ko. Ayan o. Dito kami. Ano na una siya eh. Oo. Ayan, pinaan mo ito. Natagal ng kulay mo. Okay, sige. Ingat ka. Mag-message ka. At mag-sorry ka alam mo. Kuya, salamat. Ay, sorry po kuya. Maya ano. Yeah. Yeah. Yeah, it's good.
Ben. Sarap. Kaya ilan yung na-customer mo ngayon? Madali mo ka ngayong araw. Isa pa lang. Nice. You're earning more? Kaya pala. Kaya sila ni Ash, hindi pa sila nagparin. Hi, MCP4, MCZP4. Si FZ na to, parang to artist dito. Yeah. Anong sasamba? Anong sasamba? Sasimba? Iayusin mo naman. Anong sasamba? Ben, how are you? Miss si Ben. Hi, Lodi. Hi, Lodi. MCP4, di ba ano ka din? Tattoo artist? Jomski. Mustasa. Okay lang. Okay lang din. Maka-years po. Carol. Saka nga kuya, di ba sa Sarja ka? Busy ka po. Napakaano naman bebe ngayon, napaka-looming po. Dito po ako sa Dubai. Simba pala. Sa Dubai po ako kuya. Dito po ako napapatato. Sa mga gusto magpatato, dito lang na may malalapis ko yung sa Saltoa. Sa Madal Saltoa dyan, ganito ko yung magtato ang kaano kamay. Sa Sarja Mela. Sa Sarja Mela, alam mo yung kayo sa pamilya. Pwede pumunta ka sa Saturn. Lagi mo kuya sa Sarja. Kaya ko nga, kukuha din ng bandida. Titiri ka na bandida. Sarap din. Sarap. Kuya, magkano sige mo pag ganyan? May kulay. Bakit? Makabisi pa sir. Busy kasi. Ayan, dito kami ngayon. Kati na natatawan eh. Mami, ano ba na sumali? Ben, kuya, ang dapat mag-charge. Diyan sa labas. Bakit? Ano ba meron? Saan ba yung spot? Sa labas sila. Diyan sa labas. Saan charger? May, May ano dun sa labas. meron dyan. May saksak. Kuya, labas. Dito sa loob or sa Sa labas? labas. Saan ko charge? Tingnan ko siya sa pa-charge ako kay ano, doon. Sabi ko, ang bigat ng pintuan. Andyan sa bag yung ano. Saan yung bag mo? Wait lang. Ay,
Medyo kulay. Hello? Ah. Tema? Alabad smell. May kanta tayo na. Nagkalasin ito. Medyo diyan mo ya. Medyo maganda ito. Hindi pa diretso mo lang roundabout. Chelsea Hotel. Hindi tani. Di ba dyan roundabout no gapu ka tikarama mag-left ka? Oo. Sa gilid pa sa ilalim. Check mo nga. Yung kapo kakarama? Ano, nakared. Nag-right ka? Sa balit mapandi bordo ba yata? Tapos mapandi sa tuto pa pa no? Ti. Karat word ni Jay. Karat. Alhana, wan dito kang bangir, bumangir ka? Diretso mo lang. Ay, sige, WhatsApp na kayo, saan ka? Sige. Sa-charge mo, nakared. Kung nagagamitin natin profit. Saan? Ay, mami? Mami, ano sabi mo? Hirap talaga yung haya. Kasama ka pa ba kay mami, uwi ka na. Oo, sama ko na doon. Wait, ako ka mami. Namiss ko din Yung sa kablo. kamay ko. Hindi ko na. Ito ba ba? Hirap talaga yung haya. Oo, nga papa. Ang hirap hanapin na parang hindi nagpapahanap ko. Violet. Naka-bake. Sino ba bake mo? Baka naligaw ka. Kumpig. Sorry. Wala, hindi ko na ano. Busy ako kagabi, mami. Kanina, masisin ko lang siya, mami, pero ano. Hindi ko nabasa. Ah, yung ano? Yung screenshot yung pagto. Ano to yun to? Nakita ko yun. Ano ba yun? Ang ganda na lang. Opo, mami ko po yan. Sino ba yung mami? Kilala mo na? Kilala mo? Ano ba na? What are you doing? You're watching only? Ano nga ito sabi ko? Hi, Neza! How are you, Neza? Mami, kilala mo to ata, mami? Yeah. Depende po kay mami kung matanggap ka ni mami. Napunta na doon. Ano doon sa ito? Yeah, ano doon sa SMS yan? Tapos papasok ka ba sa pagsubok? Tapos sabi ng mami para siya. Mami, kilala mo ba si mami? Mukhang kilala mo si mami ah. You're ready in birthday? Tapos lalagyan mo pa yung ng under? Yung pangalan mo yun? Hindi na, oh. Ano na lang? Pwede na lang. Ano, pakpak ko mami para nitad na lang ako pa ulit. Hindi, dito po. Ito po, ito po. Amoy ko pawis. Kasi hindi ko ba Violet. Pink. Yellow. Blue. Orange. Malapit sa balong ako. Ang totoo po. Baso. Nakakabit. Nakabit. Ang magaling mag-cover ah. Ano lang, nakuya ka naman ng kakalive ah. Hindi ka pa kakalive. Ay, no, Johnny. Ay, Johnny.
Hmm? Next, ano kasi ko, next na kapag yung atawa ko na sa akin. Nag-bless din na po. Gawa niyo po. Bakit kilala mo to ata mami? Huh? Kaya siya may mga nakatulog ha. Ay, ang ginawa lang ng ano ko. May na pa ba yan? Pasta, ano lang, kasound lang. Kaya pala, inaan siya. Ano ba ito ako? Kaya alam mo ba ito yun? Hi, Dylan. Sarap. Mami, kilala mo ata yun. Ano ba ipapagawa mo yung pakpak? Kaya pagpagawa ka ba yung pakpak, nakalipad ako pa uwi. Dalawa yun mo. Kailangan isa, lupad kang isa lang. Hindi na talaga ng pagkain ko. Sarap. Ilang needle yan kuya? Tatlo. Pwede kami yung pag 11 ba kuya, mas mana siya. Pagbabal up. Sakit. Sarap nga ate eh. Hindi nga siya masakit. Sarap. Hash. Yep. Sarap siya sa skin. Hi, Miss Leo. Ano siya, pakpak. Pwede siya maninitin guys. Pakpak. Eh, di sorry na. Ayan o. Pwede. Walang bawal pa painit ako. Bahala si TikTok mag-adjust, hindi ako. Si TikTok mag-adjust, hindi ako. Bahala siya. Hi, KCHA. Hi, Peter Knight. Wala pa rin sila ni Ash. Ay, hindi mami. Si TikTok mag-adjust, bahala siya. Mag-adjust na akong 2 days hindi nag-live eh. 2 days ako kami hindi nag-live. Mag-adjust ako. So, ngayon si TikTok na mag-adjust. Ang pagkain. Hi, Yusuf. I will show you now. Later, I will show you. Ganda niya. Only black. Ano ang color? Only black. Oo. Titiktok mo na mag-edit. Hindi ako. Lalo ko sa buhay. Ngayon, mama ako nabalik eh. Patain ka ba po dito? Ano yung inside? No, ay Ash! This is not for sale. That is for raffle. Hindi yung sa sintas ba? Hi Ash, kamusta? Nakalat pa. Hi Serena. Siya. Ano? Okay. Ay, ako na ito. Besa inyo to, be? Diba? Oo, meron ka. Hindi mo na. Kumain ka na. Check ko lang. Nako. Wag nako. Ay, Mr. Sama ka sa akin. Ano to? Kubol? Sige. Baka ano. Ano ko man, di pa ba up na nag-video? Ash, di ka ba akyat? Mama M, isang ungo. Mama M, isang ungo. Ba't lalabas ka?
Mami, sino mga nakasali? Meron ka lang ano ko ba? Ano nakasali? Wala ako tarata. Parang pakakala na. Kaya nga, bakit ba? Bawal dapat ano si Mama M. Mag-ingat ko Papa M. Mag-ingat ka. Dahil mo alam mo. Saan ka na. Hi, Bejo! Bejo, I miss you. I-miss ko kayo. Asan si Rostom? Asan si Rostom? Busy ba? Kain no, please. Namiss ko kayo, Bejo. Asan si Rostom? Busy ba? Hi, user 8888. Ay, talaga promote pala siya. Ako ito promote din ako ni TikTok. Kung wala akong TikTok na katangahan. At yung TikTok mo mag-adjust sa akin. Ano hindi ko sabi nila? Pag nag-promote ka, parang ano. Yan yung ano, pa-welcome. Pang-welcome yung mami, pa-welcome. Uy, kain tayo. Kain po tayo. Malapit na. Malapit na medyo. Kaya si TikTok na mag-adjust sa akin. Ang kain po. Sarah to fasting dyan. Sorry. I need to eat. I'm hungry po. Inihirap ka na ako. It's okay. Ito lang. Ba't inawakan? Sabihin mo huwag niyang hawakan yung computer. Bebe, eat. Sabihin mo ba, Jo? Huwag niyang hawakan. Para na ako. Kumain ka na ba, Mami? Huwag niyang hawakan. Hayaan niyo ang computer mag-adjust sa kanya. Ba't siya mag-a-adjust, diba? Computer mag-adjust sa kanya sa kanya. Uy, Ash, busy ka ba? Ba't ayaw mo umakyat? Ba't ayaw mo umakyat? Ash? O, tapos, natigil yung light. Nagiglawan sila. Badyo. Oo nga, nakita mo. Di ba nakita mo? Nakita mo. Kain po. Noodles was it. That's it. Hindi siya ibang light. Hindi siya ibang light. Pilipino ata yun. I-stock ko nga yun. Pero ngayon ko lang siya nakita sa live ko eh. Ngayon ko lang siya nakita. Hi, Sheng. Sheng, how are you, Sheng? I-stock ko nga mamaya. Gusto niya si Mami kasi parang takita na si Mami guys. Pero Mami, kilala mo yun, no? Kunwari ka lang. Di ba kunwari ka lang, Mami? Sheng, kamusta, Sheng? Ilapag nyo nga yan, Badyo. Ilapag nyo, Mami. Ano, Ash? Di ka ako? Manood ka lang. Kumakain nga din ako eh.
Tapos magharapan ka sa live mo. Yun na skip too much. You didn't sleep too much. Don't think that you're sleeping. What came live? What do you say came live? What do you mean? Ash, ano? Hindi ako taga-akla. Ako pa mag-a-adjust, Ash? Uy, Ash, yun. Akit na. Masarap yun. Baby, drink mo water. Kailangan mo na sleepy. Pamilya mo. Nakakaman ka sa Cavite Air na lang. Paano pag sa Dubai, mami? Sa Dubai? Ano siguro ng kuya? Ha? Ako na yan. Oo. Dito sa Dubai. Ah? Hindi, gusto ko sumali, mami. Gusto ko sumali. Gusto yung padagdag sa Dubai. Wala ka nanalo. Depende sa'yo, ikaw mag-adjust. Hindi, ikaw mag-adjust, mami. Hindi pa ako mag-adjust. Ang tatang. Amboni. Batang alauli yung isang... Hindi ko kayo dito. Batang, kamusta yung live mo kagabi? Masaya naman. Wait! Masaya naman. Ala neng. Lapida pa. Ha? Ika-order, mamang. What? Lapida pa. Lapida pa. Narinis ko dyan. Kain po. Other boy. Lapida pa. Why is that put on your camera on? Ha? Mawala bigla. Ewan mo na mawala. Kaya good. Why? Ah, yeah, I know. Why did you use your account? Why did you use this fake account? Why? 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 I don't know. Nagabaan na. Okay. No, I remember. Sorry. What are you doing? Yeah, eating. I'm hungry. Eat my water. Ano, ako ba kayo? Hello, Number mo tayo, Gavin? Balay na. third floor, 302. Kasi ito? Okay. Palita ka? Buwan dati ba lang? Sige. Ah, nakikita mo una mag-ano ko kaya? Bakit naman mag-English ka? Kilala mo yung mami? Nagtatabang ka mo? What did you say? Ano yung mga kita sa English tayo? Kaya, more on shaving skin. Ang ko, kaya nga, lahat sila baba, alam mo yun, nakabalik mo lang ng live, tapos lahat sila babaan. Ang sakit mo. What? Ano? What? Badyo? Badyo? Oo, kaya. Say hi to us. Salamat ko na. Tuwang-tuwang ka mag-tuwang. Kaya nyo sila, diba? Kaya nyo sila. Kaya yung iba nito mo tunog ulit. Ano mo daw kasi?
Akala mo lang yung punta eh. Yan, Kal. Wala, pasok ko. Sarap, babe. Tapos na nga, ikaw na daw. Yes, sir. Ang bilis naman. Talagang modify niya. Ano yun? Ay, special, man. Ay! Pasya ka na. Sama sa pasyara niyo sa galang balay. What's been the preferred new work today? Ano ka mo? Nag-work ako. Ano? Pinag-aakyat. Pag ako, hindi ka na umakyat. Kung nakalimutan, nagbabat ng life. Hindi na ako. What? Ano pa? Ano pa rin ako? Hindi ka ba, di alahan ka na, Kal? Si Bangag na. Si... Sa site. Dito lang. Yung bangag. Nagbaling ka na? Bakit? Nagbaling ka na? Saan tayo pumunta dito? Huwag na tayo mag-usap dito. Saan tayo dito? Huwag na. Nakikita mo na. Huwag dito. Alam mo naman, daming mga. Ha? Hi, Tito Stella. Dahil na doon. Anong kain mo? What this one? What this? What this is the good one? Good to see you. Yeah. Kano ka lang yung ring mo? Ha? Kano lang? No? Mga New York yun. I'm good. Eat. I'm hungry. Alam mo, mag-misa ng... May gano'n doon tapos gamit kami ito. I don't know. She's not using her camera on. What's wrong? I don't know what happened. May She's nanay. not putting Manila camera naman on. po naman ko. Pero yung nanay ko yung ayaw niya sa pamasit. Ha? Sa Tagalog? O siya ang matagawin ko siya Tagalog. Hindi naman ako ano na camera yun. Nakot. Hindi siya naman mag-i. Naglento. Wala. Pero meron pa rin si Mami. Pari na yan. Nakita ko kita nga mag-vlog lang. Kamusta? Yan. Bakit hindi namin? Lagi niyo sila nga doon. Ay, sabi mo Di ako lumayo? Wala tayo dito kaya. What is trying to open the phone? No. I don't know what happened to her when she's not opening the phone. Kaprint mo na kay Kuya yung ipatatungo ko. Kaya, wait lang. Yung Maya paksa. maya. Besa niyo ba tubig yun? Ayun, tubig. Sa akin na, pasaya nga din ako ng mago-mago din. Ay, dito sa Papa M. Saan na dumayo? Saan na nakapunta? Dito ang ang pangko. Ha? Ano kayo ng Martes, ha? At, magpapatato ako at lagay ko pangalan mo. Oo, lagay ko pangalan mo. Pwede ba?
Oo, pwede din. Dahil sa mukha, no? I will put your name in your face. Go, send me pictures. Hi, love. You don't want? I will put your name and the picture. Mami. No, baby, I'm joking. Bakit ba? Ilagay ko nga. Bek, ano bang ba? Grabe naman ang bilis. Konti nga natapos pa yung pakpa, yung ano, ibon. Hindi, okay na tayo. Okay na. Okay na. Hindi na ba kaya? Ano na nakain mo? Ano na nakain mo? Horse? Efficiency. Ito. Kain na, wala tayo. Ah? Kain na, wala tayo. Kaya na ulo. Ubod ko, ulit ka. Yun ang katagawi doon. Namiss ko kayo. Nagbasahan ko yun ha? Ano? Alay ka inaman. Dapat ko din ako rin na. Why don't mo to support me? Pinakaman-text mo. Nagdapalapan ko lang. Puro baka mo. Ano na yun? No, they support you as. Ayaw mo lang to us, okay? Puro na pa bang Please din kita. Hindi. Just support me. Ay, pupus mo na. Ate, ano pa nang... Bigatin na. Mami, nandito ko na si Ash habang wala pa si ano. Si Love niya. Sa lang nagpatattanay ko sa rupa na. Tigil na. Sana nag-comment, sana nag-comment. Message. Tigil na. Tigil na siya. Na? Hi, Parang naging yung bakit sa rupa. hi, Dubai. Talibang lang. Hello. Wala bang basketball? Volleyball lang. Iba't parang high blood ka? Ba't parang high Ano blood? alam natin eh? 45. Oo naman, tray ako. Hello. Hindi lang ako. Bakit high blood ka? Parang parehas na si Borgo mo. Ay, fight like Masisip mga alalat sa Burjuman. Ha? Masisip mga ala Burjuman. Nalaklak. Bawal ko ang manloloko. Ah, Adya Ano, alin wala sa pa yung gusto love mo. 35. Ganda bro. it's Friday. Hindi nagwala, hindi nagulutan. Kararami di ka. Binorder ko din ang komisyon mo. Playboy, wait lang, Playboy. Maaga. Playboy, wait lang nga kasi niligawan mo na ako. Manahili ka muna. Pag ako nito manahili na nasagot. Siyempre yung mama, ang kanya sa akin. Anyway, magalit na aking jowa. Mahirap yan. Ha? Pakpak. Hindi, dito ko. Dito ko. Dito ko ako siya.
Karong. Ano? Ano? Bakpak ng sisig? Oo, ganun. Oo, ganun kaliit. Bakpak ng sisig. Pangalan mo na nga lang. Ang lamig. Pangalan mo na nga lang. Ang lamig o ang sakit? Ang lamig. Pangalan mo na nga lang, Ash. Ash, ha. Haya, Kaya nasakit niya. Haya, Ash. Haya, Ash. Pakabinta ka din eh. Haya, Ash. Ang bagay. Ba't tumangkal? Ano promise? Bali. Ano promise? Ano ba pinamis ko? Nakalimutan ko ba? May pinamis ba? Pwede ba sa heart na lang? Uy, mami, promise. Oo, tama yung mami. Pag nakatulong yung pangalan mo. Maybe I'm joking. Hello. Baka may magseryoso dito. Sabihin, lesbian na naman ako. Totoo yan. Totoo yan. Kaya hindi ko yung tatapos yung pangalan ng mga gawa ko. Pangalan ng Ash. Hey, Pudong. Kamusta, Pudong? Ngayon na third week. Pudong, kamusta? Hi, Angie Pilar. Kamusta po kami guys? Sana all baka gusto niyo. Date mo ba? Pudong? Sabok ni Mami. Please call ka gagawin. Pauwan mo ganun lang? Ha? Pauwan mo ba? Papasok pa Hindi yun. trawid yun. Yung civic, di ba? Sino ko Ayaw pala. Si Bikino din ito kapag si Tiga. May alatan. Ingat ka. Magkadara ka ng tulad. Marinig ko maduling sa sakit ng ito. Masukat ko lang yung sibit ko rin. Yung mga alalis sa mata na Ano ba naman? ang dami dyan limited eh. Yung katawan mo mag-adjust. Ano? Joke? Pero yung sa Driving. Hmm. Nag-enroll nga din ako. Sa scooter may lisensya na. Kaya nga. Kuya, paano ba kakuha ng single scooter? Sakto Di ko nga lang din alam. kakaano ko din. Dito sa shop ka lang? Kaka-enroll ko lang din. Nagda-driving nga din ako. Tapos pag nagkuha ka ba ng lisensya sa Al-alay. scooter, kailangan mag-practice mo na class? Hindi. Pag nagkuha ng scooter license, kailangan mo na muna pumunta sa class din. Oo, kailangan may Kailangan. 20 class din daw. Tapos Tapos, kuha ka pa ng dala-dala mo pati scooter mo. Pati scooter, ganun. Kaya naman. Yung injection na? Yung Kuya, Ilocano ba kayo? Sino Ilocano dito? Kami. Ayun. Tanongin ko sa live ko, sino mga Ilocano dito? Sa daming nanonood. Si Ash, ay, patangka Ash na. Ay, si ano pala, si Kenzie, si Roston. Ilocano. when manong, ajay di ba? Si Roston, Ilocano. Saka si Kenzie, Ilocano din eh. Ay, Ninon, Homo. Udong Ilocano ka, di ba? Nagpudot, di ba mainit? Udong Ilocano ka din. Pudot. Hi, Nihon. How are you, Nihon? Ako kasi taga-Japan eh.
Hindi, hindi alam. Asing, ba't ang approach yung camera ko? Ayun, yeah, I'm good also. I'm good. Nice to be back here for almost 2 days. Not feeling well. 2 days na lang ako. Kuya, need mo ba mag-try dito? Hindi. O pala, ay, may sakit ang ulo ko ngayon. Kaya ka mag-ano? Pari parang aso ba na ano? Ash, ano kaya mukha ng tato? Kumukha mo sa tato, no? Ano yung ginawa mo, unlimited? Opo. Hindi yun. Parang wala sakit sa ano. Hindi ka pressure. Conjan 3. Dati, pag-hirap ka. Pagkabagsak mo, parang stress na stress. So, saan mo naman Kaya ang ulo ko ko. Oo. Hindi, tsaka parang sinasadya din naman talaga nila bagsak ka eh. Yung, Para ma-ano mo din eh, Oo. parang ma-cope up mo din yung hindi ko alam kung ano yung unlimited na ano nila. I-stop ko mamaya kung sino yun. Mamaya i-stop ko. Kasi sasakay ako kuya, di ba? Hmm. Magkano ba yung sasakay mo? Hindi, kasi yan, nabili ko 14. 2012 lang. Mas mura Hindi ko yung kilala. Mas madaling mag-kumul sa ano. Oo. Mas maano, kumana lang mo sasakyan kaya sa Esensya. If you want to join us, we'll talk to you. Because I'm tired not talking English. May not talking English, kamo. I was talking English for almost all day. Hi, yet, pa. Okay. I'm so Gawa ko tired. ng English eh. Hi, Leslie. Ano, Ash? Balahibog kuya, oh. Pangalan mo na lang maiiyan ko. Hi, Leslie. Yepa, how are you, Yepa? Mami, parang natutulog Saan ba ka kayo na dito? Saan pa kami kuya? 14 pa kami. Sa? 14, Baby, spring why are you 14. doing that? Jumping. Just like kangaroo. May ano lang kami dyan, may pinupunta lang kayong kaibigan dito din sa Santa. Ah. Ash. Ah, you're working na. Balo ka talaga, Ash. Why? You're not answering the question, Ash. Eh, ngayon ka lang nag-English. Ito kuya, oh, ito yung inano It's ko din cheating. sa'yo na nagpa... Sorry na. Oo. It's just... Sorry na. Sorry na. Let do it private, Tosh. Kailan? Ito, Pusong dato, hello. ako Pusong dato. nagbigay ng number sa kanya. May sa hita, tsaka dito na. Papunta na rin ako. Itato ko nga ang pangalan mo. Paalis na rin ako. Itato ko nga ang pangalan mo. Huwag ka mag-alala. Umalis na siya sa amin niya ngayon. Pinatip na siya sa amin. Akala dadalhin sa Oo, itato ko ang pangalan Ah, mo. ano, may bago siyang amo ngayon. Tapos, dinala ata siya sa ano. Ewan ko ang bansa yun. Kaya nga, parang mali. Kasi nakita niya din ito. What Sabi grade? niya, What grade sino, did ano you- mo, tapos. What grade? Kuya doon sa Sapto ah.
What leg? Value ka, Ash? Kainaman ka mong andyan. What weird all? Hi, Crazy Kachan. Hello. Hi, Infinity Girl. What in Infinity Girl, though. Ako, stop. We're fine, Crazy Kachan. How are you also? We're fine. We're private conversation, right? Nagbabasa nga yan, eh. Binasa niya nga. Ano Sandy P? Sa bahay, Kahit hindi niya alam. Pa? sa bahay. Opo. Parang nanigado ako kay Ash ngayon. Parang nag-i-English. Ma'am, Ang lahi. Ano? Brito, magpagod na ngayon sila eh. Kaya sinasamantala ko to. ay, Papa M, welcome back. Oh, I'm from Philippines. Tignan kasi siya ako nag-aanap. DYM. Papa M, tiyan mo Kaya yung nga, BFF mo. sinamantala Parang ko. kainaman. Parang nagmamaritis ang bini. Para maiba naman ang ano. Ay, bumaba si Ash. When what? Oh, no. Ano problema mo, Ash? Ba't ka bumaba? Bisaya o Tagalog? Tagalog. We're talking Tagalog. But I understand Bisaya. What you please Patan? Where are you from? Kaya nga, parang pagod na pagod. Tanong niya pa yung ano. Mga kasabayan ko sa school na ano. Mga lady driver, lalaki sa mas malaki pa sa lalaki. Ha? Pinatay mo yung wifi nila. 5,000. Nani Ni Ash. Yun nga yung tinanong ng amo ko kasi sabi niya, kung mag-aaral ka ng driving, magkano naman tingin mo makukuha mo sa salary? Sabi ko, depende na lang. Kasi sabi ko, kung makakakuha kong lisensya, 4,500 to 5,000 na lang. Talagang puyat ka. Oo. Mag-like kayo, mag-raffle daw kayo ng Papa M. Sakit ng ulo ko. Pero sa gramo ko kayo mga ganito, sa mga bait sila, supportive. First trip. Bihira yung Kaya nga nakakapanghinayang din dahil magpo-forgive sila eh. matapos mo lisensya ng bago sa bihira yung papayagan Ay, ng no, stop. Kaya driving. kahapon, ano lang ako, half day lang ako kasi nag-ano ako, nag-mock test. Sabi niya, go, sige. Sila lang nag-ilaga sa bata. What dreams? You know, I'm living in Meadows. Paantok ba? Doon lang din. Alin. Gusto. Opo, malapit sa ano kami kasi malapit siya sa yung school na inenroll ako sa ano Ajarel Ali branch. Malapit naman siya sa ano. Asan si Kuya, oh. Ay, tatrabaho ko. Ayan. Yeah, I'm living in Philippines. Ano daw pa ba tayo ano nila? Yung wifi. Patay na ata nila kuya wifi nila. Online na. Okay, why are you angry? You look angry. Are you angry? Ask you only. Pero dami na parang ano dito. No, she
issues dito. Ay, wow, please, sir. Mamaya na ba gawin yung mamaya? Ano na kayo? Ano? Raffle. Layo ako, no? My Ash needs to be jealous. I love Ash also. But she's not jealous. Kailangan namin maybe your girlfriend had issue. That's why. But not all two girls is like that. Okay? Ito na lang siya. Ang patulad sir. Ay, sarap sir. Sorry, kuya. Ginalaw ko. Sorry. Sabi mo. Yan yung pangalan mo? Paano pinag-letter? No, I told you not all fingers is like that. Okay? Maybe your bad lucky ba yun? Maybe you find a girl that use only, but not all the fingers like that. Yeah. Yeah. When you try somebody, Pakan, na kamantay wow, hindi tayo pwede makapag-inom dito. Hindi tayo sa nagdayo lang. Oh, maybe you're not proud of that one. Maybe you're doing in your own time. Make it in the right time, okay? The girl's practice first. Maybe find another girl that finds it first. Jumping lesson, girl. Wow, really good. Medyo bilang. Ako medyo bilang. Ito naman, flow ako. Ano oras pumasok yung ano mo? Ano oras pumasok si Ato? One? I think, one. I am better. It's actually how man to turn. Not all besides that liar. I'm Bisaya also. Even it's in different country, it's liar. So don't say that Bisaya is only the liar. I think I love the ate also. Kamusta po kayo lahat? Sino po dito mga taga-Satwa? Mga taga-Satwa dyan. Samahan mo sa mga taga-sapot kakain tayo eh. Nagkain kami. Yung mga taga-Satwa po dyan, sino po? Saan ka po ate? Baby stop here. Good, you have a Tagalog friends here. Good for you. Ay, papainan. Ito, nanggaling. Hi, Martin. It is fine. Unang bang ko. Huwag niyo ka po sa Pinay. Hindi ako pala sa Pinay. Sabihin ko sana kuya, kung mabibigyan na saksakan niya ng charger. May charger ako, babe. Ready ako. Marty 155. Ngayon nga lang ako nag-live. 2 days ako hindi nag-live, ba? Opo, okay, bye. Pag tulog ka na po, papain siya. Dito po ako sa Dubai. Hi, Mr. Hello. Hello, Marty. Saan po kayo, Marty? Hello po kayo sa mga nanonood na
Sarap. Opo, dito po ako sa Sotwa. Hindi po ako tira sa Sotwa, pero dito ako ngayon. Nagpatato. Sotwa ka din naman. Ay, yan ka. Liaja. Ano po? Ay, kailangan. Nadilat eh. Ah, saan po kayo sa Sotwa? Hindi ako gusto ko. I told you not all. Not all. Principal ka. Not all. I read to Ted 0629. Kamusta po? Saan mo malapit dito yung Grand Forest? Jenny. Hello, Jenny Robles. Iwan niyo na ako sa dito po ako malapit sa Weston. Hindi po alam niyo. Dito po saan? Sa... Dito ako kuya. Pero malapit dito sa Weston. Sana mabot. Sa malaking mosque. Malak sa buhay mga yasan eh. Walang minato. Ay, mas mga natulog ko. Respect mo nga daw. Respect niya. Pero sinasabi niya, liar daw ng Bisaya. So how come? How come you said that you respect the Philippines people? Yung West Zone po, papuntang Big Mosque, yun po. Yun po ang ano po. Dito po sa ano, sa Red. Ano po? Dito po sa Big Mosque po. Tapos sa Balong Beach po. Kayo po ba? Saan kayo malapit Maggie? Papa-M, kantaan mo na yung best friend at siya ay natutulog na. Sana all ganda kahit natutulog. Parang nabang po. Paano ba? Dito po malapit. Weston po. Tapos may red. Bayan mo yung building dito kuya. Red ano po? Red doors? Customer ba yan? Parang mo maging customer. Red ano po? Red doors? Ribbons. Ribbons po. Red Ribbon sa Pinas. Tabi ng Goldilocks. Enjoy to Crazy Patal. Dito po sa Red Ribbons. Red Ribbons? Tama mo? Ribbons. Tama mo. Tabi ka mo ng Goldilocks. Bili ng Goldilocks. Masama mo, hindi ko naman sa lahat. Hi, Nazaro gang. Okay guys, enjoy. Ano pa pa ulit yung piniflex lang piniflex lang ni Mami kung ano siya kaganda kay tutulong. Ay, na yun, Momo. Hindi ka pa mag-ready sa nag-result natin, ha? At ano po ba? Sa barangay mo. Okay, kay I know mo. Alam mo na kung saan? I can't see. Bye, take care. I shall take care also. No, ex ko minsan ng... Sino po nakapikit ako po? Oo. Saka ba dito? Marky. Tapos check na ako. Nice. Hi, Crazy Patan. Thank you for logging right here. Oy, Ash. Galert ka? Galert? Sabi mo, pinatay na yung wifi. Yung sa taas. Tapos ka na. Tapos na. Tapos na? Ako na ba next? Ako yes, ano nga yung design ko? Ay, sa cellphone ko pala. Hindi ko na, di ba na-send ko yun sa'yo? Ano sa buhay mo eh? Send ko ba gano'n eh? Tapos susunod Ano ko na, ka usapin? Ano sa susunod ko buhay na mo? ano ko yung malapit sa affordables. Di ko po alam Ano ang yung affordables. mga kuya?
Yung alam ko lang nagpapatulong ako po dito. Meron kaya? Ikaw po, Mikey, alam mo Meron po kaya? tapos. Magkano? Yung alin. Huwag ka na magulo. Tanong mo. Tanong mo. Tanong mo yung kasura, oy. Ang tanong mo. Di printer. Saan po ba yung ano for the boss? Ay naman. It's my turn. Kuya, maano pa ba yung nung ginawa mo na ano? Ay, hindi ko pa lang nagpakita. Yung anchor ba? Papa-cover up niya daw. Hindi ko guide siya na sila pa-cover ng up. Parang ipaano pa, di ba pa, yung ano niya, yung hindi siya ano, marami siyang nagwa-white white. Last time niya. Anong okay. Hindi ko alam yung affordable. Ready ka na? Ha? Ready ka? Sige mo ba? Kasi lagyan mo rin. Ay, hindi pala isang bantang din. Isang boy? Siguro kayo depende sa saban mo. Hi, Kalachi. Wait po kasi ano. It's my turn. Hindi ko nakalimutan na ata ni Mami Luz. Pinapachat mo pa ba eh? Kumita? Ano siya? Siya gumagalaw. Saan po ba yung affordable? Hindi ko po alam eh. Sorry po. Ganito lang tayo ngayon pag ano. Dito, lumayo po ako sa patato. Tayo mo lang din. Ano na ako? O sige ha, ingat ka. Magsulat ka lang. Ha? Oo, ingat ka. Oo, matanda na. Siguro kayo nakalimutan niya na. Tingnan ba? Ang ganda. Hindi yan. Hindi. Ang ganda yan. Masarap eh. Take a time. Uy, Ash, andyan ka lang. Ba't nanonood ka lang? Ha? Ba't nanonood ka lang, Ash? Mailaw kasi ano. Tayo sa direct light. Sobrang sakit sa mata. Hi, Manoj. Manoj, how are you, Manoj? Manoj, where are you from? If you're talking English, I will not join you now, okay? Because I'm tired talking English. Joke lang ka now. Next time, because I cannot do some lessons here. Because I'm here doing so I cannot make more songs. Sila ni Martin tutabas ka ano? Malaki siya, kuya? May supply ka ba, Beth? Number. Supply? Supply. Something mo, bibingin ako. Mami, gawa mo. Batagsakan. Nice yan. Same ba? Parang alak ko yung kuya. Alak kayo. Mami, wala kang sound. Bakit wala kang sound? Parang ito wala na. Ayaw, sab again. Ayan o. Just... Ayan. Yung kabilang part. Tingnan mo. Wala akong boses? Meron na? May boses na? Wala pa din. Bakit? Ba't
wala. Wala? Wala. Bakit? Hindi ko siya na na-mute. Hindi ka naman na-mute. Wala talaga. Baka sa'yo. Papa M, wala ba akong boses? Ayan, parang ganun dito lang. Ma-cover up lang yun. Mahaba yung ano mo ba eh. Dito. Wala sound, mami? My God. Pero na, kasi, pumipili ng itatato. Itang ulo. Ayun. Isang uho naman dyan. May boses ka, nakakainis nga. Bakit ako naiinis? Antok yarn. Ay, mag-prepare na kayo. 6:30. Bakit ba Papa M? Bakit Papa M, kailangan ba maligo pag pumasok sa live? Siyempre, baka maamoy kami ng viewers. Walang tumaya. Walang guest. Pero, mami, nasa baon ng guest mo. Huwag na kaming, sumali. Ganun ba yun? Hindi na kami tataya. Tamad ka? Eh, yung tubig mag-adjust sa'yo. Uy, Awit. Kamusta, Awit? Kuya Awit, kamusta po? Ay, sorry kuya. Sana ako mabunod kaya hindi ako tumaya. Hi, Jeron. Huwag yung masyadong mahal tapos hindi naman lahat tataya. Tataya. Ayaw ka dyan. Sorry. Lalo ka. Oo, gusto ko na tumaya, pero kailangan i-fast ship dito sa Dubai. Kainaman, magkano kayo shipping fee? Hindi ko ito po. Quintas. 16 TV din na. 400 ata yun. Per person. Ano, mami? Ilang grams? Mami, ilang grams ba? Sabi mo ka 1.4 grams. Oh, mahal na dyan. Dito diba mura kasi Ramadan na. Mura dito. Wala pa Hindi, magkano ang service. taya? Magkano pang taya daw? Ay, sorry po. 100? 100 per slot. Value? Hi, Mr. Symphony. Masakit na din ang ulo ko.
Sagot ko ng shipping. Shout out to Papa Toots. Papa Toots. Mami, ang ganda nga ng hair mo. Maganda siya. Kung kayo mabunot, congrats. Ano po yung paraffol po ni Mami Lance, mamaya po. Sa gustong sumali po dyan, dyan po sa mga taga Cavite. Baka gusto yung sumali. Uy, Mary! Kamusta, Mary? Kamusta po, Mary? Okay. Kahit naman ba na? Okay lang, Mary. Ikaw ba? Kamusta ikaw? Nakakatrabaho ngayon? Para ano yung rap, ano ba? Nagpahinga lang ako, Mary. Pero namiss ko kasi lahat ng mga nakakausap ko dito. Nagpahinga lang. Papa M, gusto mo ba? Gusto mo, Dimitri? Papa M, gusto mo, Dimitri? Pwede din. Sabi, Big. Sana all maganda. Sana all Mary maganda. Oo, okay na ako ah. Buhay na buhay. Okay naman siya? Okay naman siya. Baliw tayo papa eh. Antok na antok ka eh. Mary, thank you. Thank you, Mary. Kapo ka na? Ay, Carlos, hello. Hi, Jobs. Bakit? Andyan pa kayo? Andyan pa kayo? Hindi ba pala kayo pa? Hindi, si Hyacinth pa ako tapos mo. Sige, iwan mo na ako. Una ka na lang. Oo nga. Sabi ko, maura na. Hindi ko yun eh. Una ka na lang. Dito lang ako. Welcome po. Andyan pa kayo? Saan pa hindi pa pa, oh. Pangang po. Hindi na. Kuya, ang hirap ba hanapin ng feather? Ako magbayad lang ano. Oo. Anto ka na, Papa. Matulog ka na. What ho? Hi, mahabu. What? Hi, mahabu. Ang galaw ka mamaya. Saan si Kuya? Puntahan ko lang sa labi, tignan ko lang baka. Pabalik ako. Hi, easy body dollar. Baka naman. Magkano ganyan? Magkano ganyan? Magkano? Magkano to Kuya? 400. Pabila ko tong ano ng Kuya.
Ano? Yung gaya. Red! Grabe. Ano? Isa lang? May isa. Saan mo ba yan? Baka magkaiba kayo eh. Sa kanya. Balikan kita. Oo, sige, sige. Oo. Kata mo na. Tawagan mo na lang ako na. Oo, pag ano. Pagupit ka na, pangaba na. Mm. Stencil mo dyan. Well, pagkain na. Kami na. Dali mo na lang kasi baka naman. Bakit? Baka ano. Ayun. Uy, drawing mo na lang? Bakit? Transfer card. Thank you. Balikan mo ako. Hindi, ay madali niya. Kuya, may class pa po kayo. Pwede ko mo kayo mag-isa. Sino ba yun? Ikot-ikot ako ba? Oo, tawagan kita pag ano. Mm. Kapag parang mukhang anto ka na. Kaya pa naman ka, kaya pa. Alas 10. Ha? Uy, baba din ako kasi magpa-ano na ako eh, magpa-tattoo na. Talang ako. Eh, si TikTok mag-adjust sa akin. Ba't ako mag-a-adjust? Bahala siya. Mm-mm. Diretso na yan. Hindi, okay lang kung i-ano niya ako. Para siya mag-adjust. Diba? Ako nga nag-adjust ako eh. Tapos ngayon hindi siya mag-adjust. Hindi. Ay, Abby. Wala, ipaano ko, ipiflex ko yung pagtato ni Kuya sa akin. Sa mga taga-satwa dyan, baka gusto nyo magpatato, dito lang naman yan, si Kuya. Sa Pinas. Kuya, kaya nga ba magbabakasyon? Ay, matagal pa daw? Matagal pa si Kuya magbabakasyon. Tagal pa. May maganda dito magpatato. Mas maganda sa akin. Lakas na. Hi, Marky. Marky, saan ka ba? Mami Lance, pagpipikit na mata mo. Mami Lance, mag-makeup ka. Kasi magpaparapol ka. Isa rin kang Hindi mag-ano siya, mag-gown or mag-ano ba. Kasi magpaparapol. Natural beauty, Mami Lance. Kaya nga may naano kanina eh. Kaya nga kanina may naligaw. Di ba may naligaw kanina? Sana all may naliligaw. Grabe naman kayo. Tinulugan niyo ako. Hindi nga ako makapag-ingay. Kasi nakidayo lang. Mamaya pag uwi ko. Wait, may tumawag. Mami Lance.
Sige na, prepare na kayo eh. Kayo mukhang matutulog sa live ko eh. Sige na, bye-bye. Mamaya, dayo ako. Bye, Papa M. Yeah, bye-bye. Dayo ako mamaya. Wala. Suman. Bagong na. Bakit kuya? Sa kabila. Sa kabila yung pakpak na ilalim. Yung paano niya, yung mirror niya. Patingin nga kuya. Patingin nga kaya yung dinrawing mo. Ako na mag-adjust kuya. Pagano. Wala. Pangit siya. Kailangan ano pa kuya. Pwede din yung kuya, di ba? Kupitin mo tapos i-trace mo na lang. Oo, i-trace mo na lang. Manoodin mo na Domingo. Ay, Domingo, dabarta mo. Nagbarta-barta. Ang dasi nang pa kami sa office. Anong oras na? 2 oras. 2 oras na. Okay na may alam ni taxi. Good. Hospital ng Pedro J. Dek? Hospital ng Pedro. Hospital. Dek? Ano? Nandiyan na ang mga pagkakay. Ano dia? Ang dami na rin. Sama ka madam mo naman. Secure. Ang galing na. Oh, baka hindi na mo. Yari. Ano? Pagkamit. Tete. Ganun mo din. Ang ahas na. Yan yung makmakal. Sumilipay na. Yung damalo na yung sumilipay ko. Na? Nalagyan mo na lagyan. Personal. Sumilipay. Wala ka sa amin din. Oras ba lang ka? Yung mga sa pulmit pati Manila sok-sok. Ako rin ako sa mga. Nagdadali na pa. Ang dami ng pala next day. Ano may pumapay niya dito? Yung gumagawin niya ng kakalex. Balik. Yan ang mag-craften. Ang pala next. Pwede Clark yun. Ang tayo pagkaan niya. Meron sa ayun. Marisa. Wala nga, Marisa, Marisa. Hmm. Nagsublimutan yung mga tikat ko. Hindi ko 4-8 ang tikat ko din. 1.5. 1.3. Sinaglaan eh.
Asawa na, ano daw? Asawa na. So, nagana-gana? Wala nang kasama. Sarong mo ito ito na, sarong gato. Sarong. Gato. Igargar. Design na ito, ano ba? Design na ito, ano ba? Ang nagpadala di ka study, masapol na. Ano yun na yan? Ito, nakaka di man yung mo sa Pilipinas, ano? Ito ang first lips. Hindi ko mama nang tulis nakita ng radio.
Rep. Katri. Pag-spray. Yung meron ba kasi ito? So, high blood? Ano to kuya? Makaya-kaya to. Basta Habulin. habulin. Saan nahabol? Habulin. Saan na ulit nahabol? Sabit. Mga karami na yun. 7. Hindi na hospital ng tulbo. Alas 10 sa ako. Isang punto. Wala mo kuya tayo guys. Masakit na pagsabot ko. Sasakit ka kanina. Ow. Aray, aray. Sakit sa puto.
Basta yung trabaho ka. Busy. Ang tulo. Kaya, Ang ba ako nga maganapan ka, mga kalanda ka di oras. Bra, yan ang dibos ko lang yun eh. kaya bukas yan. Hindi na panibra yun. Sa dati mo naman eh? Sa closet? Da pa lang ang mga manager ko na wala. Nagpabot ko. Pagod. Nanood ba bakasyon mo ka? Ha? Nanood ba bakasyon mo? Isang bulan yung biyahe ka? 2 weeks. Makabili. Sa isa ko tingin classic na boss na panahon na hindi pa nga. Parayan na Ramadan. Lokal? Aan. Kada. Canadian. Jumbing mo lang yung driver. Yung nagduman, kaya di lalaki sa pasyar na pasyar. Oras ka pangarap na siya. No school days, what? 7. Asan? Ano po pag iluwa rin? Ay, mga tingin.
Wow, sige lang. Walang. Mana may gasolina ng Manila din. Talaga mo. Puntang balikan. Ang puntang nagtanda mo. Mabot mo si Dr. Matagsan mo siya. Oh! Consider ko yung di ba? Yung kontrol mga tres. Balikan. Kasi Mabot ki 5,000 may raman ki Don. Magtapa na yung flag na din. nung driver din yung sinabi na. Ni nagpa-drive kami ko ah. Yung mga bukot yung sa kanyang kasi. Ni? Yung manang kasi. Ines? Pinagdagsan sa akin na nag-drive ka nag-tibit yun. Kurang di full tank pwede. Siya mo pinadriver. Sumabat ki partas ka daw. Nakakako. Nag-vlog na niya, gabay na to. Kung pula na kumput ka na yun. Pupuan sa gawing tambulan siya. So nang Driver mo ganyan dito yung bus. Nagdag siya sa akin na yun. walang. Sakit na ba? Dami. Ha? Dami. Mabigat? Ito eh. Ramadan. Nang rugi mo galat. Mura gilid ta? Dos na. Hindi na kahit sa clinic mo kung ano. Illness. Kaya. Kung di mo, magparot ka na alagang. Narmulan papamuti ka. Si mama hindi pinanawa ang nakakondang, presan na. Nice. Kaya nalaglagan. Parang nakalibre ka man nila. Ang tagpudo ka naman. Tudo mamut. Kaya sa ako ko lang. Nakapupudot ka rin dyan. Oo pa? Nagpudot ko lang. Hindi na karkarwat ta. Ay, tinakam naman. Last week?
Bigay daw ito. Bigay mo. Hindi na rin. Yung cancel dahil ba? Pag may din. Hindi nagawin. Foreign consent. Trabaho na din. Kaya? Nice. So, kapag sila ako, accountant yun ako pwede. Debt collector. Kapay company yan. May dangdang kang narinig dito. Pamimit di Dubai mo. Nanti pala ni ba? O di sa kasampo mo ayan. Bisa ako ito po na? Ray? Why? Ano yung kaya pulo na? Yan. Meta, pada mo mga Philippine passport. Sakto na yun. Kadaling katulad na tayo. Nagkita ng trabaho. Ang patulog doon. Pag-asawa na yun na. Dapta mo po. Dito pati downtown din yung pala yun. Pagkajaran na? Okay. Sumanto ba dito? Una sagot ti company. Baka sagot ka company. Padala na. Tapos ang sagot ti company. Kita kayo na. Nagpasyaw mo dito ka? Kung hindi nakikita ang dyan Dubai mo. Weeks ka. Kurang na. Nalamiss pa. Maging may nili. Ba, kurang man. May tayo magtrabaho na gusto. Nice. Nang kangari. Driver na tayo. So, ang driver si Ambassador. Belgium din, di ba?
ko yung matawag, gas mo, galing, may gas mo. Lalo ko sa bahay, dito yung battery. Kasi sisnod dyan eh. Hindi mo nalagay siya eh. And then, spicy. Yeah. Hindi spicy yun. Ang ganisa. Ako no. Sili ah. Para ano ko yung white? Ang highlight. Stop sa buto. Wala, dito ako yung parang invisible ba? Pag may light siya, may dito lang. Ay, yung ano ito? Parang ilawan mo lang siya. Hindi mo siya makikita usually sa ano talaga balat. Kapag pailawan mo siya, makikita mo yung sa Nagbibis ko lang. mga nag-disco. Ito masakit. Sakit nga nung time na ginawa. Kasi ano siya, buto talaga siya.
Gusto ko makita yan. Diyan, basta. Okay, ito kaya? Pag ipapashade ko na ganito, kuya, item, ano siya, pwede kaya? Puro item. Oo. Anong puro black na siya? Hindi, dito lang sa taas. Ikaw, Makaya kung gusto pa. mo. Ikaw, kung gusto Makaya mo. pa ng balat ko. Hindi kasi ayaw ko sa kuya, mo nakikita siya ay. Ang isi-shade natin. Ah, shade na lang. Na, Siya gusto mo lang. baka mabantag yung dati. Sorry. Nuwarit ka kadwa ni Papa mo. Kadwa nuwarit. Oo. Sulo na.
Kahit sa ano, i-retouch natin. Yun. Dito. Ba, hindi ko na kaya. Susunod, pagbalik ko na lang. Pag ano na. Kasi parang hindi ko na kaya ba yung ano yung update. Sunod na lang ulit, pagbalik ko. Kasi paano ko talaga siya ipagawa ng bilog ba? Di ba ano lang yun, straight na pangalan. Sige. Gawa ko sa bilog. Pero parang hindi ko kaya na ngayon. Isend ko na lang, isend ko na ako. Kaya magkano to? Magkano ba sabi ni ano sa'yo? Ano ko pa magkano 150 yata. 150. Oo. Oo, tapos na ako. Saan ka? Saan ka na ba? Oo, tapos na. Sige, saan ba yun, Nape? Sige, mag-taxi na lang ako punta dyan. Mag-taxi na lang ako punta dyan. Sige, okay lang. Oo, sige. Yung kuya. Yung pang pinanggagamot mo, Wala na, parang wala nga lang nilalagay. Ano lang, Vaseline. huwag ba sila? Bili ka na lang yan. Tig sa 10. Ayun ah. Saan ba? Parang yung pipila. Sunelet. Nagkakatigas. Kaya mo ano kaya? Kuya, thank you. Sa suot kuya, balik ako pag ano. Oo. Paayos na ko yung ano. Kaya mga ano? Kaya mo bibigay? Ulit? Ano ba kayo? Dapay ka? Ay, Ibang ano yun? Ibang sunod. ano mo kasi? Baka pa din na. Sana all. Oo, kanya rin. Bakit yan? Eh, kasi ano gaya mga G-permit yung magbagada? Guys, G-bike kin scooter? mo ba? Dapat permit na. Sila magrabiin? Kumampi ah? Okay. Kabuti. Breezy ka.